Okay, good morning, discipline and faith. So, we will continue with our topic last time. So, our topic for today is solving rational algebraic expressions using elimination method. Okay, so parang katulad nung previous topic natin, paano naman pag paano natin siya hanapin yung solution or yung intersection without graphing kasi yung halimbawa simple solution ay hindi natin tawag dito, hindi natin parang napakahirap mag-graph naman araw-araw, gagawa ka pa ng Cartesian plane, etc. So, using algebraic method, pwede nating gamitin. Specifically, elimination method, pwede natin makuha yung solution or yung intersection by solving. Okay, so let us start with this example number 1. Okay, so kukunin ko itong aking pen. Okay, so given is x plus y equals 9 and x minus y equals 5. Okay, so ang pag-solve natin sa kanya ay pababa. Ganito. Hindi pahalang. Although nakikita nyo, pahalang siya. So, pababa yung ganyan. So, gagawin natin is i-add natin siya. Okay. So, x plus x plus x is 2x. Positive y plus negative y is equals to 0. Equals, bring down natin yung equals na yan. 9 plus 5 is 14. Okay, so since ang 0 ay hindi natin ini-include sa final answer, magiging 2x equals to 14. Okay, so next, okay, we are not solving for the value of 2x. We want to solve for the value of a positive x. So ang gagawin natin, kung ano yung number na katabi ng x, doon natin siya i-divide. In this case, 2 ito. So, kung dinivide ko siya sa 2, di-divide natin din siya sa 2. Cancel natin because 2 divided by 2 is x. So, x is equals to 14 over 2 is 7. So, the first ordered pair is 7. Yung 7 na yan, dito natin siya inilagay kasi yung unang value ay ang pwesto ng 7, ay ng x. So, yung pangalawa is y. So, missing na lang ay y. So, ang gagawin natin, kunin natin itong first equation. So, sa first equation na yan, kuha tayo ng ibang kulay. Okay, kopyahin natin. So, x plus y equals 9. Okay, so kinopya ko itong nasa taas na equation. Tapos sabi dito, the value of x is 7. So magiging 7 plus y equals 9. Okay, so napansin nyo may number dito, tapos variable, then equals, tapos number. So, ang gagawin natin, since hindi naman natin mako-combine ang 7 sa y, so ang gagawin natin is, itong 7, ililipat ko sa kabila. Once na inilipat mo yung numbers sa kabila na magja-jump siya dito sa equal sign, kung positive siya dito, magiging negative siya dito. Kung negative siya dito, babaliktad yung sign, magiging positive. In this case, positive siya. So, 9. Since positive siya dito, yung 7 magiging negative 7. So, y. Okay. So, 9 minus 7 is 2. So, the value of y naman is 2. So, this is our solution. Or, another term is, it is the intersection. Okay, so this is for example number 1.
Okay. So, paano natin siya i-check? Okay. So, clear natin. Okay. So, sa checking naman, okay. Sorry, pangit ang sulat ko dito, pero this is checking. Lahat na may equal sign ng equation, pwede nating i-check once na na-solve natin yung value ng x or yung value ng y. So, ang gagawin natin is copy the first equation, x plus y equals 9. Then sabi kanina, ang na-solve natin na na na, na ordered pairs ay 7 and 2. Diba? So, yan yung na-solve natin na ordered pairs kanina. So, 7 and 2. So, kung 7 and 2 yan, yung unang term, siya lagi yung x. So, yun ang ipapalit natin sa x. So, yung 7 magiging x, yung y magiging 2 equals 9. So, kung 9 ito, dapat pag inad natin 7 plus 2, 9 din siya. So, equal siya. So, ibig sabihin, tama yung unang checking natin for this equation. Okay, sulat natin yung pangalawa. X minus y equals 5. Sabi yung x ay 7, yung y ay 2 equals 5. Okay. So, yung 5, dapat, kung 5 ito, pag inad or sinubtract natin to, 7 minus 2 equals 5. So, therefore, tama siya sa unang checking, tama siya sa pangalawang checking. Therefore, our solution na 7, 2 is correct. So, that is example number